Nakasakay sa jeep isang babae, biglang sumakay isang matanda, gegewang-gewang. Ang kanyang akala'y matanda'y kumadyot at hinipuan siya. Siya ay lumayo sa matandang iyon, mukhang may tama daw, nagsimula magsigawan. Si ate tatay, jeep ay tumigil, tambay ay sumakay. Sa isang iglap lang, ubog ang matanda. Sino ang nag-utos kay ating sumapa? Ang starter na driver, nagsabing tetirahin mo na. Nang lumabas ang CCTV, ito'y nag-viral. Siya ay nagsisi, pati ang mami, sila'y nagsorry. Sila daw ay mahirap at walang pangbayad sa abogado. Pero si tatay ay desidido, tuloy daw ang kaso. Nagsimula mag-iyakan si ate at mami. Sabi ni tatay, sila'y mananagot, sila'y natatakot, si Rapa'y tutulong. Lagot kayo ngayon, kayo'y makukulong. Kaya kung ako sa inyo, ilagay sa iyos ang tapang. Tuloy-tuloy ang iyakan ni ate at mami. Sila'y nagsisisi, ayaw daw makulong. Sila'y natatakot, si Rapi tutulong. Lagot kayo ngayon, kayo'y makukulong. Si ating dating matapang, mukhang magpapasko sa oblong.